Sa ikalawang video natin sa Back to Basic Financial Terms para sa Micro and Small Medium Enterprises Series, tinalakay natin ang financial statements. Ang financial statements ay mga report na magbibigay sa atin ng mahalagang impormasyong pampinansyal na magagamit sa pagdidesisyon patungkol sa negosyo. Base sa mga financial statement, maaari natin makuha ang mga financial ratio na magbibigay sa atin ng mas detalyadong insight tungkol sa business operation. Ang mga financial ratio ay maaaring gamitin para masukat ang performance ng negosyo bawat reporting period o maikumpara ang performance ng negosyo sa ibang negosyo o sa industry average. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga financial ratio na to. Kung handa na kayo, tara, umpisa na natin. Ang unang financial ratio na tatalakayin natin ay ang current ratio. Ito ay sumusukat sa kakayahan ng isang negosyo na bayaran ang mga current liability gamit ang mga current asset. Ang current assets ay mga asset ng isang negosyo na inaasahang maibebenta o magagamit sa loob ng isang taon pagkatapos ng reporting period. Halimbawa ng mga current asset ay cash, accounts receivable, marketable securities, inventories, at supplies. Ang mga current liabilities ay mga utang na inaasahang babayaran sa loob ng isang taon pagkatapos ng reporting period. Halimbawa nito ay accounts payable, utilities payable, at salaries payable. Kung nais ninyo ng mas detalyadong pagpapaliwanag tungkol sa current asset at current liabilities, maaari niyong bisitahin ang aming Accounting for Non-Accountants Introduction to Basic Accounting Series. Nasa description ang link nito. Ang formula ng current ratio ay current ratio equals current assets divided by current liabilities. Halimbawa, ang current assets ay 180,000 pesos at ang current liabilities ay 60,000 pesos. Para makuha ang current ratio, i-divide natin ang 180,000 pesos by 60,000 pesos. Ang current ratio ay 3. Ibig sabihin, sa bawat 1 peso na current liability, ay may 3 pesos na pambayad na current asset. Ang net working capital naman ay ang natirang current asset kapag binawas ang current liabilities. Kapag mas malaki ang current asset kaysa current liabilities, ibig sabihin ay may sapat na pondo ang negosyo para bayaran ang short-term liabilities nito. Ang formula para makuha ang net working capital ay net working capital equals current assets minus current liabilities. Gamit ang current assets at current liabilities sa nakaarang halimbawa, para makuha ang net working capital, ibawas natin ang 60,000 pesos sa 180,000 pesos. Ang net working capital ay 120,000 pesos. Ito ay maaaring gamitin o invest sa ibang activity. Ipinapakita ng net profit margin kung ilang porsyento ng sales ang net income. Sa pamamagitan ng ratio na to, malalaman ng negosyo kung magkano sa bawat piso ng sales ang nagiging income. Ang formula ng net profit margin ay net profit margin equals net income divided by sales. Halimbawa, ang sales ay 250,000 pesos at ang net income ay 20,000 pesos. Para makompute ang net profit margin, i-divide natin ang 20,000 pesos by 250,000 pesos. Ang net profit margin ay 0.08 o 8%. Sa bawat piso ng sales, 8% nito ang nagiging income. Ang sunod na financial ratio ay ang debt-to-equity ratio. Ipinapakita nito ang proporsyon ng equity at liabilities na ginagamit ng isang negosyo upang tustusan ang mga asset nito. Ang formula ng ratio na ito ay debt-to-equity ratio equals total liabilities divided by total equity. Halimbawa, base sa balance sheet, ang total liabilities ay 1,200,000 pesos. At ang total equity ay 800,000 pesos. Para makuha ang debt-to-equity ratio, i-divide natin ang 1,200,000 pesos by 800,000 pesos. Ang debt-to-equity ratio ay 1.5. Base sa ratio na ito, sa bawat piso ng equity, ang negosyo ay mayroong 1.5 na piso na liability. Ang return on assets ratio ay sumusukat kung gaano ka-efficient ang isang negosyo sa paggamit ng mga assets nito para magkaroon ng income. Ang formula ng return on assets ratio ay return on assets ratio equals net income divided by total assets. Halimbawa, ang total assets ay 2 million pesos at ang net income ay 320,000 pesos. Para makuha ang return on assets ratio, i-divide natin ang 320,000 pesos by 2 million pesos. Ang return on assets ratio ay 0.16. Sa bawat piso ng asset, 0.16 nito ang income ng negosyo. Isa pang ratio na maaaring gamitin para masukat ang efficiency ng paggamit ng assets ng negosyo ay ang asset turnover ratio. Specifically, sinusukat nito ang kakayahan ng negosyo na magkaroon ng sales gamit ang mga asset nito.
Ang formula nito ay asset turnover ratio equals net sales divided by average total assets. Halimbawa, ang average total assets ay 2 million pesos at ang net sales ay 900,000 pesos. Para makompute ang asset turnover ratio, i-divide natin ang 900 pesos by 2 million pesos. Ang asset turnover ratio ay 0.45, ibig sabihin, sa bawat piso ng asset, 0.45 nito ang nagiging sales o benta. Ang panghuling ratio ay ang interest coverage ratio. Ipinapakita ng ratio nito kung gaano kadali makabayad ang isang negosyo ng interes sa utang nito. Ang formula nito ay interest coverage ratio equals operating income divided by interest expense. Halimbawa, base sa income statement, ang operating income ay 120,000 pesos at ang interest expense ay 24,000 pesos. Para makuha ang interest coverage ratio, i-divide natin ang 120,000 pesos by 24,000 pesos. Ang interest coverage ratio ay 5. Ibig sabihin, ang income ng negosyo ay kayang makover ng 5 beses ang interest payment. Mayroong sapat na pera ang negosyo para bayaran ang interest sa utang. Ang mga nabanggit na mga financial ratio ay ilan lamang sa mga ratio na maaring gamitin upang masukat ang financial performance at condition ng isang negosyo. Ang mga ito ay maaring gamitin upang hihambing ang mga kalakasan at kahinaan ng negosyo sa iba't ibang mga kumpanya. Para sa mas malawak na pagpapaliwanag tungkol sa financial ratio, maaari tayong sumangguni sa ating pinagkakatiwalaang profesional. Ang video na ito ay sponsored ng AGPT Accounting and Business Consultancy. Dito na nagtatapos ang ating Back to Basic Financial Terms para sa Micro and Small Medium Enterprises series. Sa susunod na series, tatalakayin natin ang customer satisfaction. This 1 Minute Crowd, hanggang sa muli, happy learning!